Para saan yun? Ba't ka ba nanununtok? Walang iya ka! Anong hippopotamus? Pare, teka. Ang pwede mo na kaya ngayon? Pare, sagutin mo ko. Sinong hippopotamus? Pare, last year pa kita biniro na hippopotamus ka. Ba't ngayon ka lang nagagalit? Pare, galing kami ng zoo kanina. Nakita ko yung tsura ng hippopotamus. Walang iya ka, pare! Bax! Bax! Yes po, Itay. Pinaglaro niyo ba itong posporo? Hindi po, Itay. Bakit po? Kasi isa na lang paman din to, ayaw nang sumindi. Baka nabasa po yan, Itay. Hindi Ginawa mo naman akong tanga. Alam ko naman na pagbasa ang posporo, hindi sisindi. Kasi sindi ko pa lang ito kanina. Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit!